So sa kanon na ilgag noon na siyo, bigay siya pira na di magtiro, iba dia mga kitira. Kasyo katiri makugad po na ayamat sa urong na siyo. Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayamat piya, kabubaluitan wa, o pamana, manipurado, si kulam-lang wano pong ganabugang tanong, na si itanong kong panganang ko. Ibig da aba o khilaf. Amaw pakatro sa mga ulama. Ikadua, panigsibidan tanong sa mapuntok ng kay zakatul fitr. Yan kay zakatul fitr na ayakat pero Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam فرض الله زكاة الفطر ساعا من تمر أو ساعا من شعير أو صاعا من بر على العبد والحر والأنثى والذكر والصغير والكبير من المسلمين على العبد والحر. Ay manaw to na inipaliugat wallah sukabay sa zakatul fitr ay sa kagantang sha'ir o di na kurma o di na bor si ikuuripan mapiataw babay mama matua manguda apod ko mga Muslim. Ikadua, nagyang kaya zakatul fitr na sa oras aking pagganon na miyakang bida-bida sa ilenon sa mga ulama. So siya bagi na ayay nira nun na andun ni kapakasyon Ramadan na miyaparu ko Muslim. Kabugay niyan sa zakatul fitr, mapian din yan ipuntag na. Si bulan Ramadan. Si madhab al-Imam Ahmad na ayatin digiranon na ayakat kewajiban na sisagiyang kutua ayaw rasa kimbuganon na sisagiyang kutua Yasin walungan sang kutwa kapusan o Ramadan. O gahid na piperwiran amiyo na sa mga dua gawi o dapat kapupus o Ramadan. Ang kutwa kibugan si iku zakatul fitr. O gahid na si iku di kapakatimba-timba nga si sagiyang kutwa mga pamikiran ang kunta mga fuqaha na ay mapia nagyang kutwa ra'i tindig o al-Imam Ahmad mga si ikukupito mga Hanabila sabab sa kagiya miniatud si sagyang kutwa zakatul fitr kumaanan niya. Zaka sang kutwa kambuka. Bugyang kutwa katpiro Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam agnuhum anis su'ali fi hada al-yawm. Angko sinyusiran. Dinyusiran pagapumang niya si sang kananagawiin. Ay mapipikir si sagyang kutwa gawi ng kutwa gawi akang buka. Na diniyo pagkapamangan niya sa mga tao. Kaansiran, makadar pa si sagyang kutu akitin dengan ko salatul Eid. Uli ng kutwa pista. Nagyuti mapipikir sagyang kutwa hikmah sang kutwa zakatul fitr. Nagugyang kutwa, kaya pagapiliduan yan siyang kutwa fitr. Akam buka.
na kagigiw tu'y hikma na ayamapya na siing kabugan siyang kutwa kapusan o Ramadan. Kakagiw siing kabugan si siyang kutwa paganay o Ramadan, uli na si siyang kutwa kiyalaw kiko Ramadan. Kapagayang kutwa bigan kau, namiya kanyan. Namiya umaang kutwa kabugan, ada lang tuod. Na ayah hikma ro na giyang kutwa, di makapamalan. Di makakakailangan siyang kutwa gawi akang buka, kapalapalay ay nakitindu iyan. Palapalay ay kekaniran siyang kutwa gawi. Nagyuti sabab ayamapya nagyang kutwa siyang kapantagin siyang kutwa ka kambuka. Sisa gyang kutwa kaya si puwalungan nagyuti miya kapiapi orasyan nagyuti kakawajibiyan. Kutwa kaya si puwalungan. Uli na diyan ko ito mga dugawi, uli na salungan, ada ang panagkabukay. Nagyuti magpiya orasyan. Okay, naknap manubatan o piroa, iba sumifitra. Siyang kutwa, kiyalong iko Ramadan, kaya pakasundag yung kutwa Ramadan, na ba na makapitra? Uy, kadiyanan na pitanan o mga fukaha. Pitindaganan o mga alaar o labla. Nah, yang kaya zakatul fitr na ayapatot na umani isa na bugan niya na ginawa niyan sa fitra. Kakagiyagiyang kuta suguan sa kuta kiyatiroon Rasul sallallahu alaihi wasallam sa zakatul fitr na farida ala al-abd wal-hur wa ala al-untha wal-dhakar وعلى الصغير والكبير نجيتنا شغل كوبيتن كيسان nakagi suguan kupitul kisaan na uwad na kakagaukuman isa sami bagay niyan ginawa niyan sa Petra nagyuti mapit okay na ukmano ba niyan di kaga na sa wajibun sudiun kang gustoy naroon wajib kibganian nun sa Petra ay baratian na su karungan darudun pa abubay na uban yan di ibigay niya na ginawa niya sa zakatul fitr na aya wajib makabberon sa zakatul fitr na sa wajib sudiron kang gustoy na aya wajib sudiron kang gustoy ron wajib sudiron kang gustoy na si darudun pa yan naskan ini pakabberon sa zakatul fitr kakagigyan ka zakatul fitr na tuhura للصائم وطعم للمساكين وكإسا كأنو نقطوا الزكاة الفطر نجيبنا نقطوا فطر نبوشا نقطوا فطرة أيقول مانا فطرة نقطوا كيادناكم منوشيا زكاة تو كيادناكم منوشيا نكاجي زكاة كيادنو منوشيا زكاة تو لواش منوشيا kagigiti mutama na fitra ng tuwa khalq ay maana niyan na zakatu tu lawas manusia iblimpiu siyang tuwa lawas manusia dataru tumampu suwata awad na kakagaan yan nun sa mibugay niya na ginawa niyan sa zakatul fitr na ayat mo na sudin suwata imagay sa ginawa niyan sa zakatul fitr okay na upmanu ba niyan di kaga na sawalin yan wajib yung sulit niyang kang gusto isang putawata naroon wajib at kipganyan sa zakatul fitr na sulok yan na ni maana niyan ay maana niyan na umanisa na ilayan yan wajib sulit niyan kang gusto na udirang kagaga agyang putwa kipgan umanisa sa ginawa niyan sa zakatul fitr na wajibu amib ganyan siran siya zakatul fitr. So ikaw ba na kena ba wajib ibgay siya zakatul fitr ugay na sunnah da karata akib ganun sa zakatul fitr siyang tutwa ikaririm ugay na kena ba wajib
na samanan na zakatul fitr na ayaka kewajiban na siyang kutwa kasidip walungan kumuri-puri si Ramadan na uwad na mawapat kung ano to na kinaubon wajib syukib ganun sa zakatul fitr sabab sa kagiyang miyawapat ada rauta agyang kutwa masa akak kewajiban agyang kutwa zakatul fitr. Ayamana niyan ayaki wapat yan ay ka-20 agwalo ko Ramadan. Sisa diyan kutwa ay ka-20 agwalo ko Ramadan. Udi na ay ka-20 ako siya ko Ramadan kung kalidaw-daw. Niya wapat. Eno, bawajib ay bagay sa zakatul fitr na kena bawajib. Ada sabab na kagya upama kawata na dapat narauta akhir balik. Kaaya ka prautaw na akhir balik agak kewajib ng kutwa zakatul fitr na siyang kutwa kasidip. Ang kutwa alungan ko kapusan ko Ramadan. Kagya dan yan ang turauta na daw mawajib sa zakatul fitr na kena bawajib ay bagay sa zakatul fitr. Sa kamaw tumambu, so ayamaan niyan na inimbawata o ayakimbawata ano na sisagyang kutwa dapat kasidip. Walungan siyang kutwa kapusan ko Ramadan. Ibarat yan na ika-20 agoy siyaw, hindi na ika-20 ko Ramadan, na inimbota siyang kutwa kadidundong na siyang kutwa kiyasidip. Ang kutwa alungan na miad ng kutwa wata, na saman ito na wajib ni sukip ganun sa zakatul fitr. O gayid na wayakim pa wata anon na si kukoryano kasidip walungan. Siyang kutwa agawi na kena wajib ay bugay sa zakatul fitr, kagya darauta ang kutwa kiwajib ang kutwa zakatul fitr siyang kutwa wata. Kami akalepas ang kutwa magkakawajib yan kumanusia na kagya mi akalepas na kena bawajib ay bigay sa zakatul fitr. Nagyang kaya zakatul fitr na si kumadhab o talo ay imam. الإمام الشافعي الإمام مالك الإمام أحمد na ayatin kiran na ayabu akepar wa mibgay az-zakatul fitr na panganungkan dikepakai supira oy ayabu umya kairon na so al-imam Abu Hanifa kung mga tabi'in na ayamya kay kupira na isa unso Umar bin Abdul Aziz aguso Al-Hasan Al-Basri aguso Sufyan Al-Thawri na piya kay ranagyan kutwa kabgay siya pira argar isa kaya sababan sa kaya pakang bida-bida iranong sa ilayan inuagyang kay zakatul fitr ibada muallala anta ka ibada tawqifiyya ta'abbudiyya mahdha ay manaw inuang kay zakatul fitr ibada ini katawan su hikmah ko kinipaliwat nun anta ka ibada adi katawan su hikmah. Yang kutwa mga tao ayatin giranon na su zakatul fitr na ibada muallala ay maana niya na ibada katawan su illa hikma sabab na kagi katawan su hikma ag su sabab na kita su datarian kay barat yan na su khamr yang kutwa kaya pakahalma ku khamr na katawan su illa sabab kaya pakaharamon aya kaya pakaharam ako hamar na diyan kutwa iskar kutwa ka bergir lagi itu sabab na sisa diyan kutwa uras akini turunan ko tiya haram ako khamr na aya khamr siyang kutwa uras apagumbaala ng mga Arab akalilid na ainab grapes yuti mga khamriran
Na nasawaw sa kagiyeso, kini saparan ko, kaya pakaharam ako khamr na ad katawan su'illa, na minitaksun sulang-ulang wano pakabur. Kenabuko aya haram nagyang kutwa panginginuman uli nagyang kutwa syay apakah berga pegembala na puisa inab pamapian didin makapupuun na upo nung dunang kutwa illa sakya haram ako khamr na pwede siya khamr haram. Oy, biyakat tetak sa iransu langwanu syay an dunang kutwa illa. Nagyang kaya zakatul fitr. Nasusabagi nagyuti tindiran. Kakagi Rasul sallallahu alaihi wasallam na pitiruin ang kutwa agnuhum anis suali fi hadha al-yawm. Upamana diniusiran pakapamangnia. Ang kusiniusiran sang kananagawi. Oy, na sabapro na adab berturniran sa qiyas aula. Upamana giyang kutwa hukuman na kapakaya mitak sa subraw kaya ibaratyan na giyang kutwa upamana wala takul lahuma of mutakini sa parwata siyang kutwa niyan kapangsi haram sa hadapan ulok siya nagyuti mangsos mialoy siyang kutwa ay inuang kutwa kisinta ang kulok. Oy, haram anta ka di haram. Na haram, andi ni qiyas. Nasi isa diyang kutwa of. Oy, kakagi yuti na ang kutwa matatabu amarata sang kutwa kindi daw ra ang kulok na subra sang kutwa kapungsiwat. Mata kapungsi. Dataran na nagyang kana zakatul fitr. Yang kutwa ibna kakaong ko si kutaw, sang kutwa gawi, sang kutwa kailangan niya. Basi bumatatabu si sa giyang kutwa pakanamkan, anta ka matatabu si kupira. Oy, naayap na kailaw no siya bugi, na sumatatabu siyang kutwa pira, at kamapian ko kakaong ko siniyang kupubri, sang kutwa gawi na mas mala. Adi sumatatabu si sa giyang kutwa pakanamkan. Kakagigiyang kutwa, mga tao siyang kutwa gawi ng barang-barang so kailangan niran. Kailangan niran so kakan, kailangan niran so sida, kailangan niran so lito, kailangan niran so mana niya na penditar niran siyang kutwa gawi. Nagyang kutwa dataruto na palaya matatagusi siya giyang kutwa pera, nukut. Oy, nagyuto sabab, ay mana niya na so siya bagi na piyakairan nagyang kutwa, waka kagigyuti tintiran. Cukman susah bagi na tira din kagi na ibadah mahbah. Yang kaya ano yan yang kaya panganungkan na ibadah ini. Di ka pakai suyong kapamagalin. Yang kaya mga ibadah. Mahbah gair muallalan ay hikmah. Isa hikmah. Nagyang kutwa kapung buluyaw Allah ku manusia alinang ang kutwa kau urip niya, kau urip ng manusia. Ay berarti nagyang kay lumur. Ino ay patraka. Ba na hikmah, ditano katon siya hikmah. Naayakap siyang bayang tano sa patraka at nagiina ko ta'abbuti. Aki pong bulalan ng tano, simpat tano siya ko Allah. Ino ay pamasiyang kaya luhur na siya kipantag siya kaya datare oras. Ino yung kaya asya. Ino ay makapubida-bida. Naging na ta'abudi. Ang kaya di tanong siya itong bulanan. Ang tunay hikmah siya, wallah. Ay siya hikmah siya nang kutwa kapang baluyan niyang manusia, kaplinangan niyang manusia, o kabubaluyan niya na urip-urip. Kakagya, ay kakatarutok ang kutwa kaurip nirka, nagyang kutwa tingkap pangustiyon. So Allah, kulangan ang ipsubliyan. Kenapa buaya kipong bulalan ka kuy ini sugu udi na ini sapar na katawing ka ang kutwa sabab kau giutu ka simbo nga ku Allah na ayap simbo ka nagi akal ka kenapa yang simbo na si Allah ama aybu ya ka simbo ka kipong bulalan ko si ina o sabta ko mapipikir ato na hikmah uba kun disibta na di na pung bulalan anta ipiarati ka su akal ko su Allah
ito'y sabab aad na mga ibadah mahda kaan malinang ang kutwa kabubaluitan wa urip no Allah di itanari kita no katurip no Allah sa di tan mapangustiyon si ko Allah si ko lamulangon o ayamanan yan na ini saparian san ya kami bida sutin ng mga ulama sangkanan akuat ugai na ayamapia ko kabubaluitan wa o pamana di manipuradu si ko lamulangon o kung ganaputan tanong na si itano ko panganangkan kagi utwi da aba on khilaf kamau pakatro sa mga ulama na igira amya khilaf sa mga ulama na ayapatot na believe tani sa ring oy di tanu mabaluya pansing ba lumiyo tanu sa ring kau pamana o si ka kumakan siyang koto khilaf na di kairam bersyuk na bitiara penggiraw siya bagi dagaki makapitra sok man siya na penggiraw miya kapitra na makna niya na kesana no to kabalui awit mabalui to awida kan kain wari siya gyutan niya tiru na da ko makapitra ta siya ki na niya tiru na miya kapitra na kapagay kasya bapa jadi kay turu pay siya magubasya gawi pera gawi na awid kay to akan na si ka siyong sampo to mao pagaton sa mga ulama na makapipya ginawa nga kada ko pero siya bagada makapitra okay na so sa ganon na etis ganon na siyo migay siya pirag na di ko mapitiro ibada makapitra kasi katiri makugad po na ayamata orong na siyo Allah subhanahu wa ta'ala diyan kaya zakatul fitr na ayak kalaian na isang kagantang na 2 ka kilo ang gumidiyo para sigurado 2 ka kilo ang gumidiyo lagi matong na miyada nga kang gantang kapalya din na ka kilo na para sigurado na ay siya gagantang na 2 ka kilo ang gumidiyo yang kuto kang bugay ka sa zakatul fitr na kapag ko to ay siya gagantang ka gumidiyo nang bagi nga ko 2 miskin pamana media siya gantang na kapakayo o di na talwa miskin na piyakang bagi-bagi ikaw kapakay pa naman huwag yung kutwa petra o talo kataw na inibgiran siya sa sakatawa miskin na dead na buto karata kapalapalay dito o pamana kapakay ayaw mo di kapakay idinan siya zakatul fitr nang kutwa wajib berkasudin kaun kang gustoy nagyang kutwa wajib berkasudin kaun kang gustoy na di kapakay bang kaidini siya zakatul fitr kutwa kena ubar ka wajib sudin kaun gustoy dataru pagaring ka ano miya ka bangun sa walay dataru mga baba ka dataru kuan mga bubu ka mga pakinaan ka na da karata gyang kutwa zakatul kapag ikaw sa zakatul fitr ba anday ni miya ka landu na pamang niya korban syarila siya pumunta mana assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh